Ano yon? Maniningil po sana ako sa utang nyo. Wala akong pera ngayon. Eh, pinapasingil na po kasi yung utang nyo Eh, eh. anong magagawa ko? Eh, wala nga eh. Umalis ka dito. Bakit po? Eh, kailangan po namin ng pera eh. Eh, mas lalong wala akong pera. Umagang-umaga nang bubwisit ka dito. Lumayas ka dito. Ano ba yan? Kukuha yung bayad nyo. Bukas na lang. Lumayas ka dito. Ano ba yan, te? Sige, bukas po ha. Pangako yan ha. Aga-aga nakakabwisit. The next day. Magbabayad siguro yan sa atin. Ate. Ikaw na naman. Ah. Ate, pangako niyo po kahapon. Ay, oo, kuya. Magkano na nga yun, kuya? Ano po, bali 1,000 po lahat. 1,000 po lahat. Ito po, sakto po ito. Oh. Ito na lang po. Sakto po yan. Madali naman po na palang kayong kausap. Opo, Eh, kanina pa nga po kita hinihintay eh. Yan ang magandang magbayad. Salamat, kuya, sa uulitin. Magbayad kayo sa alis niya. Okay po, salamat po. Salamat. Eh pala eh, di ba? Ganun ang maningil. Ganun ang maningil. Kailangan pala ng dahas para magbayad.